welcome back to my YouTube channel. Happy New Year! Happy New Year everyone! Blessed New Year! Dito kami ngayon guys sa Tai Po Market. Punta kami mag-explore. Dito kami Chinese New Year's guys. Chinese New Year. Chinese New Year? Nauna na ako ng Chinese New Year. Malaki na, malaki. B3? Ano isip yun? Wala pa, exit pa lang yan. Dito kami guys. Balikan namin yung bundok na hinahanap namin nung Pasko. Doon sa Sin Leng. Naligaw pala kami ng ibang lugar. So dito kami ngayon. Nag-i-exit sa Tai Po Market MTR station. Tapos we take a bus 20C or 75E. $20. Yung bayad niya is $20. Ayan pa, bibili kami. 請注意，內閘係及車廂內現有飲食。 Tinapay lang. Mayroon naman ako dito man. So exit kami ng B3 guys. We're looking the bus station. We need to take the bus 20C or 75E going to the Tai Mei Tok terminal bus. Doon sa starting point namin sa pag-akyat ng mundo. So see you there guys. So guys, we are here the underpass. We're looking the bus 75E. Kasi hindi kami sasakay ng tawag niyan, minibus. Gusto namin yung malaki. Ayaw namin yung maliit. Kasi mahilig sa malalaki ito. So may sign naman siya. Hindi ka man maligaw. Naka-sign. So here. So dito kami guys. May naka-sign. So hindi ka maligaw. Sa yun lang tayo, yung 64 ito guys. So dito kami guys. Ayan. Going to Tai Mei Tok. Nakaka-yung pila. So dyan kami guys. Oh, pila na naman. Diba? Makakasakay tayo. Oh. Yan guys, we're going to ride the bus now guys. Yan, 75E.
Bayad mo na. $6. $6 yung bayad niya eh. 6.30, di ba? Dito. So, dito na kami sa bus. So, we are here now, guys, in Tai Mei Tok Terminal Bus. So, yan, dyan kami aakyat, guys. Tigatangan ka no kung mga rod ni amat ti bike mo dege baruna. Yung mapanitabilan taan ko na na. Taan kabilan dito balay ko na. Punta muna kami ng CR, guys, tapos kakain kami para may power kami aakyat sa bundok. Kada November sa Dayjay. So guys, nandito kami, kumain muna kami dito sa sa tabing dagat ng Tai Mei Tok. Kasi malayo pa yung cut. Yung may mga guys, may pa boat ride na papadak-padakan mo yan, guys, para kain pa yung isa, guys. Holy ka! Dito may pakubo siya. Ganon. So guys, we're looking the way for Sin Leng country. Oh, Ha? nature trail. Sin Leng Nature Ayun oh. Yan, guys, oh. Pwede kang magkautang-utang dun, guys. O galing siya sila sa bundok, sila pababa na. Kami ay naghahanap pa. Tai Mei Tok Village man yan. Nahan pata. Di ba may araw siya doon na Tai Mei Tok Nature Trail? So dito tayo pasok. Ba't papasok ka dito? Village dito. Baka nandun yung daanan. Pasok kami dyan, guys. Tingkok Road. Ay, Tingkok Road. May mido cove, oh. Diyan. Asan ba lumabas? Sige lang. Saan yung lumabas yung mga tatlo? Ito pala yung tingko. Nandun, oh. Ito pa lang yung umpisa mo. Ang ganda ng nila, guys. Ang ganda ng bahay. Baka itong kalsada na to. Ito nga. TikTok pa lang ito. No, bayabas una lanta lang. Nakakita na tayo ng bayabas pero hindi nila na Hindi nila kinukuha. May din dito, oh. Luting-luting.
ano na. Ha? May mga ibon. Ay, ibon. Oo. Yan, naligaw na naman kami guys. Hindi. Sino may sabi sa'yo na lugaw? Pinting ata, pintor ata tong tao dito.